Walang direktang epekto sa Hilaga at Gitnang Luzon ang bagyong Auring ayon sa Pag-asa. Malinsangang panahon naman ang mararanasan sa Dagupan City dahil sa high pressure. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King. CJ, ramdam na raw ng ilan ang malinsangang panahon sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ayon sa Pag-asa, posibleng hudyat na ito na papalapit na ang taginit. Nagtungo ang mag-anak na ito mula Cavite sa Tondaligan Beach sa Dagupan City. Nais raw sana nilang magtampisaw sa dagat, subalit mahigpit pa itong ipinagbabawal sa lugar. Unti-unti na raw kasi nilang nararamdaman ang pag-init ng panahon. Mainit na ngayon. Parang extremes kasi dito sa Pangasinan Sobrang init na. Ayon sa Pag-asa, patuloy na makakaranas na maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Bunsod ito ng high pressure na nakakaapekto sa hangin mula Siberia. Isang hudyat po ito na papasok na yung tag-init. Asahan natin sa susunod na araw makakaroon tayo ng maalinsangan na panahon. Samantala, unti-unting mararamdaman ang ulang dala ng Tropical Storm Auring sa ilang bahagi ng Mindanao bukas. Wala naman umano itong direktang epekto sa Luzon. Malayo na maapektuhan ng Northern Luzon. Ang nakakawala na ng weather system natin dito sa Northern Luzon is yung tawag natin na Northeast Monsoon, yung amihan pa rin. CJ, sa latest track ng Pag-asa, posibleng lumakas pa ang bagyong Auring at maging isang severe tropical storm. Inaasahan naman magla-landfall ang bagyong Auring sa Sabado ng gabi o sa Linggo ng umaga. CJ. Maraming salamat, King Guevara.